po yung mga katangian na hinahanap niyo po sa isang kandidato? Yung marunong sumunod sa pangako nila. Kamu nga nabaloy, sikat yung number 1. No, marakuso ni panunang dasari tutuo. Katuma, so number 1. Matuloy nun siya, kaya niyang ipagtanggol yung mga vendor din na kagaya namin. Kailangan natin yung dati pa rin, babalik yung mga nakaraang mga presyo, gano'n. Para hindi mahirapan yung mga mahirap na kababayan natin. Kasi tayong mga problema. Talagang kasi kadalasan, pag nakaupo na, wala nang ginagawa. Diyan lang siya, nakaupo. Hindi na, pag-eleksyonan tayo kilala. Dapat piliin yung kalugod-lugod sa bansa na ipaunlad ang magandang kinabukasan ng mga Pilipino.